Magandang umaga ho mga kabalen, maulang araw ho ng Huwebes, July 3, 2025. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Maghahatid po sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at higit sa lahat balita at impormasyong may paggagamitan. Ito po ang CLTV 36 News Stream at yan po ang aming pangako sa aming halos 1.8 million followers dito po sa Facebook. At syempre, yun pang libo-libo nating tagasunod sa ibang social media platforms. Gayon na rin po yung naaabot ng ating broadcast sa telebisyon. Yes, mga kabalen, live ho tayo, Luzon, Visayas at Mindanao via Signal Channel 115 nationwide ho yan. At sa Air Cable Converge Channel 71. Dito ho sa gitnang Luzon, napapanood din tayo sa atin hong 37 cable partners. Gayon na rin po sa Kalakhang, Pampanga, Free TV Channel 36. Kaya naman, mag-scan ka na ng inyong digital TV para mapanood ng malinaw ang CLTV 36 sa inyong telebisyon. O kundi naman, kung gusto nyo sa mobile, ayan, pwede rin dahil sa YouTube at CLTV 36 Official, nandyan ho ang ating mga programa at syempre yung ating website puno rin ng mga balita at impormasyon tungkol po dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Mga kabalen, silipin muna natin ang sitwasyon ng trapiko. Pero bago yan, bigyang daan na natin itong weather advisory. Mula po sa Pag-asa, kakapasok lamang hong balita itong rainfall warning. Okay, nakataas po ang orange rainfall warning as of 9:30 ng umaga. Palakihan natin, okay? Diyan ho itinaas po ang orange rainfall warning sa Bataan at Zambales as of 9:30. Ngayon pong Huwebes, July 3. Isinailalim naman sa yellow rainfall alert ang ilang lugar sa Luzon, kabilang na po ang Pampanga at Bulacan. Bunsod nito, asahan ng pagbaha sa flood-prone areas. Samantala, inaasahan din ang light to moderate rains at panakanakang malakas na pag-ulan sa Nueva Ecija at Quezon sa susunod na 3 oras. Apektado naman po ng naturang weather conditions ang Tarlac, ito pong Laguna at yung ilang pong mga bayan dyan, yung lalawigan din ng Batangas, ilang mga bayan sa lalawigan ng Batangas na maaari pong magtagal sa susunod na 30 oras. Silipin muna ho natin ngayon ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi po ng North Luzon Expressway. Real-time traffic situation sa NLEX via NLEX Corporation. Medyo nag-hang yung video ng NLEX. Refresh natin. Pero maulan ho ang kalsada, mga kabalen, na ingat ho sa pagbabiyahe. Ito ho ang senaryo sa ilang bahagi po ng North Luzon Expressway. Diyan ho sa may area ng Balintawak, wala namang pila sa may toll plaza. Ganyan din yung kabilang linya, yung going po ng Metro Manila, maluwag din ang kalsada. Diyan sa may Valenzuela, para ho sa mga papunta ng Metro Manila, asahan po ang pagbagal ng daloy ng trapiko dyan sa area na yan. Nakikita ho natin sa live feed ng NLEX na mahaba-haba na yung pila dito hong mga sasakyan. Pero yung patungong norte, wala pong problema, maluwag po ang kalsada. Samantala sa Mindanao Toll Plaza, meron na rin hong pila ng mga sasakyan. Pa-exit ho ng Toll Plaza, patungong Mindanao Avenue. At dito naman sa may Marilao, magkabilang linya, maluwag ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. Ganyan din sa Bocaue Toll Plaza at sa may area ng Ciudad San Fernando. Basa pong kalsada, mga kabalen, kaya ho mag-ingat. Madulas ho ang daan.
Okay, sa mga nagtatanong ho, mga kababayan, ito, bigyan daan natin, may nag-comment. Asaan na yung suspension sa Pampanga? Sabi ni Alejandro Cortez, wala pa ho as of 10:20 in the morning. Wala pang local government unit sa lalawigan ng Pampanga ang nag-anunsyo po ng classes suspension. Ang na-monitor lamang ho ng CLTV 36 News ay sa Botolan, Zambales. Ito ho yung unang nagsuspinde ng klase dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Sa lalawigan ho ng Pampanga, wala pa mga kabalen. At tumutok lamang ho kayo dito sa ating istasyon at syempre dito sa ating Facebook pages para manatili ho kayong updated dyan sa mga anunsyo kaugnay ng lagay ng panahon at yung kung merong magsususpinde ng klase. Mula ho dyan sa NLEX, silipin naman natin yung sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi po ng lalawigan ng Bataan. Ito po ay real-time traffic monitoring via One Bataan. Maulan din ho sa lalawigan ng Bataan sa mga oras na ito. Diyan ho sa may Hermosa SCTEX, basa ang kalsada. Do wala ho masyadong mga sasakyan. Ganyan din ho ang senaryo dyan sa may Hermosa Palihan Diversion Road southbound. Maluwag din ho ang kalsada sa mga oras na ito. Ganyan din sa Balanga, yung 4 lanes bound at sa Rotary southbound ng Balanga. Light traffic. Narito naman po ang sitwasyon ng trapiko sa mga pangunahing lansangan sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Real-time traffic situation via CPOSCO muna mga kabalen. Hatid po sa atin ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng siyudad San Fernando, Pampanga. Ngayon hong 10:23 ng umaga, araw ho ng Huwebes, July 3. Dito muna tayo sa pinakaitaas na row, Ken pong Kabalenan, ketang dating SL Supermarket. Ayan po, medyo ating pamagbagal dareng sa Ken. Going to City Hall, Ken pong BPI, 1010 Ali, Dokeni, maluwalas naman ang na po ketang tulid naning munisipyo. Maluwalas din po yung sitwasyon in traffic, Ken pong area ng Jose Abad Santos High School, o yung dating Josh. Ipalawi ako ang Kuya Jody kasi yung mag-aral Kuya Jody, yung mag-aral ka Josh na nuya lagyo. Josh PHS. PHS ne. Opo, Pampanga High School. Dati kasing anyang din pengari tamo. Josh ya. Jose Abad Santos High School. Anyang panahon nyo, lulbog king Pampanga High School. Ito po. Nanong year ito? 1995, yan Wow, yan po yung 1995 din kabatch ng Jody Mercado, Pampanga High School. Then 1999, balo ko kabatch may ating Ching Pangilinan. Okay, shout out ang ating Ching Pangilinan. Yan po kareng kaya benaking City Tourism Office ng Siyudad San Fernando. Ay, hindi po, San Fernando. Traffic situation, kaya pong High School Boulevard. Ayan, maluwalas po yung traffic situation. Ganyan din ang senaryo sa may etong area ho ng Barosa, sa may Dolores. At ganyan din dito ho sa may high school, High School Boulevard ba to? Sa Makabakle, meron hong light to moderate traffic na aasahan sa mga oras na ito.
Yan ho mga kababayan ng real-time traffic situation sa siyudad ng San Fernando, Pampanga mula po sa City Public Order and Safety Coordinating Office ng siyudad San Fernando. Ayan, maraming salamat lalong-lalo na kay Kuyang Louie Clemente para ho dito sa pagpapahiram nila ng kanilang live feed mula ho yan sa command center ng siyudad San Fernando. Ito nagtatanong si Alejandro Cortez. Ala na kayong balak magsuspend na pakutang na po. Pakutang tamo karela, sige Alejandro. Alamin ho natin ito kung yung may development, kaugnay niyan. Nanonood din ho sa ating programa si Mary Pexon. Good morning po. Salamat po sa updates. Keep safe po. Maraming salamat din Mary Pexon sa iyong walang sawang pagsuporta dito sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Taga saan si Mary? Kumusta kayo dyan? Ingat kayo ha. At watching from Mabalacat Fiesta Tabun, si Carmen Reyes. Maraming salamat sa panonood at pagsuporta dito ho sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Alam ko maraming nakikibalita. Ano ba yung magiging taya ng ating panahon? Weather situation muna tayo. Ito nagtatanong para ho sa mga katututok lamang, si Alexander Suniga nagtatanong, may pasok po ba sa Pampanga? As of 10:27, wala pa hong LGU na nag-anunsyo ng classes suspension dito po sa lalawigan ng Pampanga. Sa buong Central Luzon, ang tanging na-monitor pa lang natin yung sa may Botolan, Zambales. Dito ho sa Pampanga, wala pang classes suspension as of 10:27 ng July 3, 2025. Alamin ho natin ang magiging lagay ng panahon ngayong araw at sa mga darating pang araw. Narito po ang latest weather report mula ho sa DOST Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, July 3, 2025. Yung binabantayan nating low pressure area dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility ay bumaba yung tsansa na maging isang ganap na bagyo within the next 24 hours. At hindi pa rin naman natin inaalis ang posibilidad na maging isang ganap na bagyo ito sa mga susunod na araw. Ito ay huling namataan sa line 125 kilometers east-northeast ng Apari, Cagayan. At ito'y kumikilos northwestward at inaasahan natin lalapit ito dito sa may extreme northern Luzon kung saan magdadala ito ng mga kalat-kalat na pag-ulan lalo na dito sa may Batanes at Babuyan Island. Ngayon, patuloy pa rin naman ang pag-iral ng southwest monsoon o ng habagat lalo na dito sa may Central Luzon, Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Dulot po ng low pressure area at southwest monsoon, naasahan natin malaking bahagi ng ating bansa ang makakaranas ng mga pag-ulan ngayong araw at sa mga susunod na araw. Para na lang din sa kaalaman ng lahat, meron din tayong bagyo sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ngayon, ang kanyang category ay tropical storm at meron itong international name na Moon. Huli itong namataan sa line 2,500 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Kung makikita natin sa satellite image natin, malayo ito sa atin tulad na sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaya wala itong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. Ano nga ba inaasahan natin panahon ngayong araw? Inaasahan natin yung buong Luzon natin, makakaranas tayo ng mga kalat-kalat na pag-ulan. Inaasahan natin dulot ng low pressure area, makulimlim na panahon na may mataas na tsansa ng mga pag-ulan ang mararanasan dito sa may Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, pati na rin dito sa may Aurora. Asahan naman natin ang pabugso-bugsong pag-ulan dulot ng southwest monsoon or habagat dito sa may Pangasinan, Zambales, Bataan, Metro Manila, pati na rin sa Cavite, Batangas at Occidental Mindoro. Pagbuhat ng temperatura for Metro Manila 24 to 29 degrees Celsius, Lawag at Tuguegarao asahan natin ang 25 to 29 degrees Celsius. For Baguio 16 to 22 degrees Celsius, Tagaytay 23 to 29 degrees Celsius
at Legazpi 25 to 30 degrees Celsius. Para naman dito sa may Palawan, pati na rin sa Western Visayas, asahan din natin yung makulimlim na panahon na may mataas na tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot pa rin ito ng habagat. Pero para sa nalalabing bahagi ng Visayas at buong Mindanao, magiging maaliwalas naman ang kanilang panahon, pero asahan din natin yung mataas na tsansa ng mga panandaliang bugso ng pag-ulan, lalo na sa hapon at sa gabi, dulot pa rin ito ng habagat. Agwat ng temperatura for Calayan Islands at Puerto Princesa, 25 to 31 degrees Celsius, Iloilo, 26 to 30 degrees Celsius, Tacloban, 25 to 31 degrees Celsius. Para sa Cebu, 25 to 32 degrees Celsius, Zamboanga, 24 to 34 degrees Celsius, Cagayan de Oro, 23 to 31 degrees Celsius, at Davao, 24 to 32 degrees Celsius. Kaninang 5 a.m. may nilabas tayong weather advisory para sa magiging posibleng ulan na dala nitong low pressure area at ng southwest monsoon. Kung makikita natin dito sa ating mapa, meron tayong mga color yellow na areas at ito inaasahan natin ang 50 to 100 millimeters of rain. Inaasahan natin mga posibilidad po ng mga flash flood at mga pagguho ng lupa. Kaya pinapaalalahanan po natin ang mga kababayan natin na mag-ingat at tumutok lagi sa updates ng pag-asa para dito sa mga ulan na dala ng low pressure area at ng southwest monsoon. Para bukas, makikita natin may color orange na tayo sa ating mapa, which is dito sa may Pangasinan, Bataan, Zambales at Occidental Mindoro. Meaning po nito, inaasahan natin ang 100 to 200 millimeters of rain. Pero meron din tayong mga color yellow or yung mga 50 to 100 millimeters of rain. Dulot pa rin ito ng southwest monsoon at low pressure area. Para sa Saturday, inaasahan natin 50 to 100 millimeters of rain naman dito sa mga color yellow po nating areas. Dahil po dito, pinapaalalahanan po natin lalo mga kababayan po natin dahil sa mga susunod na araw ay inaasahan pa rin natin ang mga tuloy-tuloy na mga pag-ulan, kaya mag-ingat po tayo lagi. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Pero iba yung pag-iingat na lang din po para sa ating mga kababayan, lalo na po sa mga pumapalaot na may mga sasakyang maliit ang dagat. Ang sunrise mamaya ay 5:31 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:29 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Maraming salamat Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Ito ho, malinaw mga kabalan, ano? Kalat-kalat na pag-ulan ang mararanasan sa buong Luzon ngayon pong araw ng Huwebes. At yun hong mga pag-uulan na yan, mararanasan din natin hanggang Sabado. So paalala ho ng Weather Bureau, paghandaan, magdala ng payong, planuhing mabuti yung mga gagawing lakad at aktibidad, ano? Upang matiyak yun pong ating kaligtasan sa mga darating pong araw dahil yan nga po meron pa rin mga pag-uulan, ano? May orange warning doon sa ilang mga bahagi ng ating kapuluan, lalong-lalo na dito sa may area ng Zambales, Pangasinan, Bataan at yan ho yung posibleng lakas ng ulan na maranasan po bukas dyan sa mga nabanggit na lalawigan. Dito ho sa Pampanga, Bulacan at karatig na lugar, yellow rainfall alert, ano? Yun pong forecast for tomorrow. Sumadala, eto, silipin naman natin foreign exchange muna tayo para sa mga nag-aabang ho kung magkano nga bang palitan ng piso kontra dolyar. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nitong July 2, 2025 sa 56 pesos and 36 centavos. Yung Japanese yen, 39 centavos. Pound, 77 pesos, 33 centavos. Hong Kong dollars, 7 pesos, 16 centavos.
Saudi Riyal is 14 pesos 99 centavos. Yung dirham, 15 pesos 31 centavos. Euro is 66 pesos 38 centavos. Korean won is 04 centavos. At Chinese yuan, 7 pesos 84 centavos. Nagtatanong ho si Romeo Lorenzo, may pasok po ba? Kung dito ka sa lalawigan ng Pampanga, wala pang klase suspension as of 10:36. Ngayon pong July 3, yan din yung concern at tanong ni Kuyang Felix Barrios na nanonood. Sabi ni Kuyang Felix, ala pang suspension, mabasa na ako. Makadagdag santing, ing makapayong. Pwede naman, depende naman kayong payong yan ko di ba? Ako man, wala ako depende kayong payong. Pero pwede na ako magpagkapoti. Tsaka diyang nanupasulod mo, masanding ka, Kuyang Felix Barrios. Yan. Okay, at maninahiya namang suspension ni Kong Felix. Niluwaya. Opo, kasi ibawian ng ating Christianet ang bakal na Sayang lapin naman. Kaya makakaya, makatutok yan, maninahiyang klase suspension. So sa ngayon wala pang anunsyo yung mga lokal na pamahalaan dito po sa lalawigan ng Pampanga. Kung kayo po ay kagaya ni Kuyang Felix Barrios na ayaw magdala ng payong dahil bawas pogi points daw sabi niya. Pero parang bagay naman no? Bagay, oo. Ayan, sige po. Wala pa tutok lang ho kayo dahil kung meron mang announcement, for sure, atin hong ibabalita yan. At nakasubaybay din ho tayo mula sa mga kinaukulan. Ito, public service announcement muna tayo. Ibang announcement naman to, hindi to klase suspension. Ano to, brown out. Okay, wala hong kuryente. Hanggang alas 4 ng hapon. Diyan ho sa may Baliti, portion po ng Baliti along MacArthur Highway sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. 8:30 po nagsimula yan hanggang alas 4 dahil nagsasagawa ng relocation ng transformer ito pong Svelapco. Samantala sa bayan ho ng Guagua, bukas araw ng Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 9:30 ng umaga, mawawalan din ho ng kuryente sa barangay Jose Abad Santos sa may Purok 1 and 2 dahil sa gagawing isolation ng distribution pole ng Pelco 2. Apektado rin ho ng nasabing power interruption yung barangay San Antonio sa Guagua, 8 a.m. to 9:30 a.m. Bukas ho yan, mga kabalen. Brown out mo naman po bukas, Biyernes 8 a.m. hanggang ng 9:30. Ningabak king Santa Monica, ampong Santo Tomas, ampong San Matias king Lubao. Kita mo pong highway kitang Santa Monica, ampong Santo Tomas. Ken pamurin pong Lubao, San Jose, Apunan, Santo Domingo ang pong Concepcion, Purok 2, ang gana pong Purok 8. Bukas po, alas 8 na ningabak, ang ganang alas 4 ninggat panapanaldo ni Biyernes, July 4. Brown out mo naman, Huling alilande po itang may sirang poste. Wala rin hong kuryente dyan sa may barangay San Roque Dao at Don Ignacio Dimson sa Lubao, Pampanga bukas 8 a.m. to 4 p.m. dahil sa uprating ng 3-phase primary line ng Pelco 2. Bukas ho yan, pati nga po niya. Apektado rin ng naturang power interruption yung San Vicente, Purok 6 and San Francisco, Sitio Quinto and Tramo 1. Diyan sa may Lubao, Pampanga, bukas 8 a.m. to 4 p.m.
Alam mo naman pong kuryente king Maquiapo, Ampong Rizal, Purok 3, 4, and 6, ken pong Guagua. Bukas po alas 8 na ning hanggang alas 4 na ning gat panapon para ho sa gagawing uprating din itong primary line. Brownout din sa may Jose Abad Santos sa Guagua, Pampanga, 8 a.m. to 4 p.m. tomorrow, Friday, July 4. Ganyan din ho. Ayan, yun na yung last pala. Okay. So, ayan ho mga kabalen ha. Paghandaan natin yung mga power interruption. Lalong-lalo na yung mga umaasa no, sa mga appliances, may mga gawaing bahay. O di kaya naman naka-work from home. O may mga negosyo. Pati nga po niya po yung brownout, 8 a.m. to 4 p.m. kaya pong Guagua, kaya Barangay Jose Abad Santos, tomorrow, Friday, July 4. Ito naman, water interruption schedule tayo. Mamaya hong 1 p.m. hanggang 4:30 sa Lubao pa rin, Santa Catalina at Santa Barbara, mawawalan din ho ng supply ng tubig. May gagawing flushing activity ang Prime Water. Sa syudad ho ng Mabalacat sa may Samson Terrace, Dao MacArthur Highway at yung south portion, maging sa Dao home site, 9 p.m. mamaya hong gabi hanggang bukas alas 5 ng madaling araw, wala rin hong supply ng tubig. Sa syudad naman ng Angeles, 10 p.m. Ngayon pong Huwebes hanggang bukas 4 a.m. Araw ko ng Biyernes, Barangay Kapaya 1 and 2. Okay? Alapon Danun. Saklo na kayo. Yan ho ang latest water interruption schedule mula ho sa Prime Water. Eto, may mga nagtatanong, Okay, so may suspended na. Ito, basahin natin yung inanunsyo po. As of 10:30, okay, dito ho sa may rehiyon, gitnang Luzon, ito ho yung mga nagsuspindi na ng klase. Botolan, Zambales, morning classes of preschool to elementary and afternoon classes of junior high school, senior high school, and college. Sa Olongapo City, wala rin hong klase all level, public and private. Sa Dinalupihan, Bataan, all levels, public and private. Ibas, Zambales, effective immediately para po sa preschool hanggang elementarya at yung afternoon classes ng junior high school, senior high school, and college at maging sa Orani, Bataan. Yun pong afternoon classes in all levels, public and private, wala rin pong klase. Nagsuspindi na po. Yan ho yung mga LGU, o yung mga bayan, mga pamunuan at syudad na nagsuspindi na ng klase. As of 10:30, ngayon pong Huwebes, July 3. Kabalen, wag ho kayong aalis. Magpapatalastas lang tayo sa aming pagbabalik. Hihatid natin ang mga detalye ng mga malalaking balita dito po sa lalawigang Kapampangan at sa buong Central Luzon. Wag ho kayong aalis. Magbabalik po ang CLTV 36 News Stream.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at ito ho mga kabalen sa ibang mga balita para ho sa mga taga-syudad ng Angeles. Ito, I'm sure marami hong mga nag-aabang at nakikibalita rin kung ano na yung magiging development matapos nga itong executive order. Ang kauna-unahang executive order na pinirmahan ni Mayor John Lasatin ng Angeles City, ito hong pagpapahinto sa paniningil nga nitong environmental fee dyan ho sa syudad ng Angeles. Ito ho yung pabatid ng Prime Water Angeles alinsunod sa Executive Order number 2025-001 Series of 2025 na ipinalabas ng butihing punong lungsod Carmelo John Lasatin II hinggil sa pansamantalang pagpapaliban ng lahat ng programa kaugnay ng septage management, kabilang na ang pangongolekta ng environmental fee. Nais naming ipabatid na simula Hulyo 1, 2025, pansamantalang ihihinto ang pagsingil at koleksyon ng environmental fee para sa lahat ng apektadong consumer. Bahagi ito ng mas malawak na layunin ng pamahalaang lungsod na masusing suriin at pag-ibayuhin ang mga umiiral na polisiya upang makapaghatid ng mas episyente, makatao at makakalikasan na serbisyo para sa mga mamamayan. Bilang katuwang ng pamahalaan sa pagbibigay ng serbisyong tubig, taus-pusong nakikiisa ang Prime Water sa adhikain ng lungsod ng Angeles na pangalagaan ang kapakanan ng bawat Angelenyo. Kaisa kami sa paninindigang ang bawat hakbang ay dapat magbunga ng mas maayos na serbisyo at tunay na malasakit sa sambayanan. Yan ho mga kabalen ay anunsyo mula ho sa Prime Water Angeles City kaugnay nga nitong kanselasyon o suspension, pansamantalang suspension ng paniningil ng tinatawag na environmental fee o yung septage fee sa water bill ng mga consumer ng tubig dyan po sa syudad ng Angeles. Samantala sa ibang balita, ito naman mga kabalen, pagbati muna. Pagbati po sa ating mga kaibigan sa Department of Education Central Luzon na nagdiwang ho ng kanilang golden anniversary. Masaya pong ipinagdiwang ng Department of Education Region 3 ang kanilang ika-50 anibersaryo bilang institusyong nagsisilbi para ho sa mga Pilipino. Sa ikalawang araw ng kanilang selebrasyon, ito pong Miyerkules, July 2, nagpakitang gilas ang mga estudyante at teaching and non-teaching staff sa Central Luzon Showcase of Talents, Region 3 Learners Exhibits at Choral Festival. Matatapos itong 3-day celebration ngayon pong Huwebes, July 3, kung saan bida naman po itong mga DepEd employees sa mga inihandang aktibidad gaya ho nitong wellness and vitality sessions, dance fit fiesta at yung laughter yoga. Yan ho mga kabalen, ang mga iba't ibang aktibidad kaugnay ho ng pagdiriwang ng golden anniversary ng DepEd Central Luzon.
Ito, samantala dumako naman ho tayo sa ibang mga balita. Ito mga kabalid, gusto ko lang bigyang diin ito hong balita kaugnay nitong batang nasawi dyan ho sa bayan ng Apalit, Pampanga na eksklusibong nakapanayam ng atin pong kasamang si Ashley Punsalan, yung kanyang mga magulang, partikular na yung kanya pong ina. At meron ho silang pakiusap, meron ho silang pakiusap sa publiko. Ano ho ito? Huwag nang i-share ito pong video ng bata, ang video po ni CJ Cordoves. Si CJ Cordoves po ang 12 years old na lalaki na batang nalunod sa gitna ho ng pagdiriwang ng huling araw ng Apalit Town Fiesta nito pong Lunes, June 30. At ayon ho sa kanyang inang si Sally Cordoves ay nakikiusap sila na wag nang ipakalat, wag nang i-share sa social media yung video ng insidente na siya pong ikinasawi ng kanya pong anak. At nais din hong linawin ni Ginang Sally Cordoves na wala ho silang sinisisi sa nangyaring insidente. Katunayan, nais ho nilang makita at makausap yung bata na kasamang naglalaro ng kanilang anak nung nangyari ito dahil gusto ho nilang ipabatid sa kanya na hindi sila naninisi at hindi ho sila galit dun sa bata. So, mas nakausap po ng ating kasamang si Ashley Punsalan, ito pong si Ginang Sally Cordoves, at ang sinasabi nila, concerned sila dun sa, of course, dun sa sitwasyon din ng bata dahil alam nila na sa panahon ngayon natatakot yung bata at hindi daw nagpapakita. Nais nilang makausap din at nais nilang iparating sa kanya at sa kanilang pamilya na wala ho silang sinisisi dahil alam nila na aksidente ito pong nangyari. Ang tanging pakiusap lang ho nila sa publiko ay wag nang i-share yung video. Opo, mga kabalen, yan ho yung dahilan kung bakit hindi rin natin ginagamit na materyales ito sa ating pagbabalita. Ito mga kabalen, alam ninyo, every time na sinishare niyo yun, every time na ipinapakita ninyo, naaalala ho ng pamilya yung trauma. Naaalala rin ng bata na involved at ng mga taong nandun yung trauma. Katunayan ho, yung MDRRMO Apalit nagsagawa ng stress debriefing. So kung kayo ho, sinishare nyo lang ito para sa likes, at kung nakikichismis lang kayo, medyo nakakahiya naman mga kabalen, kung ganyan. At the expense of someone's death, and someone's misery, and sinishare natin yung video. So wag ho, kung makita, pwede nga paki-report na lang para hindi na kumalat ito pong video kung saan makikita yung insidente, kung paano nga nasawi itong bata. So pakiusap ho ng pamilya, bigyan ho ng dignidad yung anak, at respetuhin po yung kanilang pagluluksa. Kaya naman, yan ho mga kabalen, bigyan din natin sa eksklusibong panayam po ng ating kasamang si Ashley Punsalan, sinabi ho ng kanyang pamilya, o na partikular na ito pong ina ni CJ Cordoves, yung 12-year-old boy na nalunod sa Apalit, si Ginang Sally Cordoves, wag nang i-share itong video upang hindi na kumalat, hindi na makita, respetuhin po yung kanilang anak at yung kanilang pamilya. At yan po ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News ngayon pong umaga. Marami ho tayong mga balita pa. Tuloy-tuloy ang ating paghahatid ng impormasyon. Mga kabayan, wag ho kayong bibitaw dahil hindi po aalis si Kuyang Justin at ang news stream. Tuloy-tuloy ang ating streaming. Magpapaalam lang tayo sa telebisyon sa ating pagbabalik. Panoorin naman natin yung ilang mga boses, yung ilang mga unfiltered voices kung tawagin, mga pahayag ng ilang mga personahe dito ho sa ating lalawigan kaugnay ng iba't ibang issue, iba't ibang usapin. Huwag ho kayong aalis. At maraming salamat sa lahat po ng mga tumutok sa CLTV 36 News Stream sa telebisyon. Muli, ito po si Justin Dizon sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Maraming salamat po.
belonging. Alam mo, pagkakampangan ka alam mo, Pampanga State University, saan ako graduate? Pampanga State University. Parang pag sinabi mo yung Pampanga, you are a Kapampangan. You are a true-blooded Kapampangan. Sabi ko nga kanina, kung narinig mo yung speech ko, is not the name, di ba? Don Honorio Ventura State University. Kung saan tayo ngayon will remain as Don Honorio Ventura State University Campus. Pero nagpapasalamat ako kay Don Honorio Ventura sa kanyang tulong dito sa eskwelahan. We are not abandoning history, no? Or we are not abandoning the past. If we are eyeing for the future, if you are trying to forecast something beneficial for the future, no? Of course, we have to take back what happened in the past and what is happening at present, which would serve as basis in charting your destiny, in charting the future. We are doing this for the next generation as a leverage in amassing a huge budget coming from the national government so that we can finance other programs and projects of the university, like for instance on curricular expansion, particularly the offering of medicine and other allied medical courses. No? These are the things that we have in mind to offer in the future. And nothing more. At ang lahat ng mga ito para sa mga kababayan natin, hindi lang sa Bacolor, kundi sa buong lalawigan ng Pampanga. Sa 6 na taon, kaya naman po ako naging kaso, nalinis po ang kwento. Pinabati ko rin po ang bagong miyembro ng Sangguniang Panlalawigan. Hamon ko po sa atin ang magkaisa, maging bukas sa pagbabago at gawing makabuluhan ang bawat batas na ating ipapasa. At bilang tugon sa malinaw na direksyon ng ating mahal na Gobernur, Nanay, asahan po ninyo na ang Sangguniang Panlalawigan ay susuporta sa mga priority agenda na binanggit ng ating Gobernur. Lalong-lalo na sa kalusugan, seguridad sa pagkain, edukasyon, hanap buhay, agrikultura, pangangalaga sa ating kalikasan, kahandaan sa kalamidad, kapakanan ng mga kabataan at sectoral group, at pagpapatili ng kapayapaan. Sisiguraduhin po namin na mayroon pong karapatang legislative measure at budget allocation ng mga ito upang matiyak at mabilis, maayos na epektibong pagpapatupad ng mga programa para sa mga Kapampangan. Sa ngalan po ng bagong Sangguniang Panlalawigan, kami po ay nangangako na tuloy-tuloy na serbisyo na may dangal, pagkakaisa, tungo sa isang maunlad at masaganang Pampanga. Ipagpapatuloy lang natin at dadagdagan pa natin ang trabaho natin. Kasi nagtitiwala at naniniwala, malaki ang tiwala ng mga tao na kaya nga kanina sabi ko 24/7, walang pahinga. Ang pinakapahinga lang ang kausapin yung mga tao. Dahil wala nga kaming palengke, kaya dinadala pa namin sa Bataan at saka sa Bulacan at sa Makabebe sa dami ng isda na nakukuha sa ilog at saka sa mga fish pan namin. Kaya ang gobyerno naman natin, willing siyang tulungan tayo. Maragula pa magbayo ng ini kasi ring anak ini lang masunod daw buri at saka bahalo daw biyasa lo. Yung nikit ko kung ini dakal ng magaral, dakal ng mayayari at saka dakal mga paso. Nikit na siguro megyam la karing liwa na dakal magaral ngini. Ota talaga yung buri ko. Lalo nang ini dakal libre ni indabsu in GCC. Kaya lang ngayon, ring elementary, high school, at tanang libre. E di, porsigihan tanam, naibiyata naman, tangaliwad ang pamangailangan, ring anak tamo. At lugod kay kayunan. Pero nandun po pa pagkakanak po na balo natin dito. Thank you, Mr. Katakutan. Ngayon, kapasalamatan at lugod kay kayunan po. Kapatid ko,
kapatan, kapamilya, kakaluguran, kaya di ko magobra ng munisipyo. Nakalata salamat kay Kayuman. Masaya-masaya yung puso ko. Lalo na, kaka-celebrate ko pa mong 71 na pala po 71st po ma'am. Birthday cake po first gentleman. Anyang gentleman cake po. Can you believe it? 71 na po nito. Ikit-pitong dekada na akong pabiye kinimiyato. And more than half of my life, I have been serving the Philippines. Noon, kasama ko si Ma'am sa Kongreso. Hindi ko akalain na magkakasama kami ni Ma'am sa Kongreso. Nung Congresswoman ako. At ngayon, Congresswoman ulit si Ma'am. I have been serving sa SWAN. Maski marakal sakripisyo. Masakit, inobra na ng netong a public servant. Wala akong regrets. Hanggang minsan, yung graduation na ng anak ko, may kapunta. Hanggang sa piana pang magna cum laude ay manilip ko. Only gratitude. Uling metong karangalang pigtawalan niyo ko bilang kay kayong bilang kay kayong indo. Dakala salamat po kay kayong. I am praying for more years to serve you. Hinilabas ang tumban mo, Mexipat po, at din hanggang kaya din ang magobra ating munisipyo. Pang ganito ay BME, a servisyo, deserve the rin taga-sasmuan. Only the best service. Para bang ganito, aramdaman ko ang alagang ina, kalingang ina. Aliwa mo itang sasabihan po, ngunit itang tunay lugod ay ba't in puso. Please allow me to be proud of our administration. During my first term, marakal tamo proyekto. Siya pa nakatamo ng kinatang congresswoman. Lagi ang makasupport kay katamo, kay Tiking Sasmuan. Kay kinatamo proyektong mabiyan kay katamo, kay katamong programa kapatupad. Tinggal ginagatamong awards bilang mayor. At bagya-bagya, makikilala yung Sasmuan, pinyayaliwang respeto, fisheries, arts, nature, tourism, at marakal po. Aliyo po, State of the Municipality Address nito, so may inya ito na po metong balo po namang ikit at akakadyo impi pagkalantama. Uling nungali, malamang, ko po makatalakad ngini, tingarapan niyo. And now, that I have another 3 years to serve Sasmuaneños, you can only expect better services, better leadership, better governance, and better Sasmuan. Hindi po yung parigobran ko. Kaya very miyaliwang opisyalis ay nalaliw mo naman. Asahan niyo po ang timongin dayo. Available ko po 24/7 para alagaan kayo bilang empleyado yun. Willing kong mag-overtime and go the extra mile bang agawa kong masalese ng kanakong obra. Isundo ko at panindigan ang pagiging working mayor of Sasmuan. Aliko mo luklok ang kakong opisina at mamirmang papeles. Ngunit lumakad at lumibot from Santo Tomas to Batangas to Bangkong Malapad. Personal kong lumibot sa Sasmuan. Bang ilapit ang serbisyo para ka rin kabalenta mo. Bang kanito, mangumusto at lawet nung nano ang problemang dapat solusyonan, ang programang dapat ibiyak, karing kabalenta mo dapat saupan. Anyali kayong kaya bekong, miniyabot o miyalan, kaya tabi na kayo at kaya din mag-obra para karing kabalenta mo. Ingagad ko, may sasamneto at may kakalugod tamo at sa-south pa mag-obra para timbalin. Ikit yun naman ng mga nano ko Anson
as a mayor this time around, higit tama pa po ito. I guarantee you, hindi po masayang yung tiwala at support tayo in the next 3 years. I will do my best to make Sasmuan a better town for all Sasmuaneños. Today marks the first day of my second term. I take my oath ceremony. Tomorrow, ngayon, diretso na king obra. Ay batake ni mag-obrata no kay Taking SB. Kaya beding aliwang opisyales na inalagyo. Ang returning Vice Mayor, BM Pastor Jun Tamayo, at 10 miyembro ng Sangguniang Bayan, Diana May Balas Gonzales, Angeles, Ana May Balas Angeles, Michael Angelo Lopez, RJ Malina, Joshua Agapito, Eddie Tamayo, Alan Laksa, Pablo Isip, and Roberto Alberto. Magtiwala kayo at mamasa din sa Sasmuaneños. Kaya kayo, asopan at luburan nila. Ang magobra kayo para manlad, inbalin. Hininana kayong mandato. At pakisabi po kay kayo, misasametong tano at magobra tamang masalese. Bangkanito, elami pakarine, hanggang binoto kay katano. We owe it to them to do our jobs well and to go above beyond for Sasmuan. Makanta muna mo rin po, Mama Pita ko po, karing kay katamong kabalen. Sana po, iparamdam niyo mo naman po kay kami, yung lubodyo, kanako at karing kay kami opisyalis yun, at karing mga gobra kay munisipyo. Gawin niyo naman po sana, in part yun, para bangkanito misulungan imbalen. At nung atin kayo nakakapit ka rin gagawan ni naiyupuli, agkatanda kayo po, isabihan tamang masalese. Agapin po, communication is the key. Ali kami perfecto. And we might make some mistakes. Anya, pagpasensya nyo kami, at turuanan at sopan nyo kami mo naman, is magkulang kami. Because being a good leader is also being a good follower. I started this speech with gratitude, and I wanted to end it by thanking you again. Ma'am, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at pagtulong sa bayan ng Sasmuan. Mumula po, king ka na akong pamilya, king sakripisyo, king pamanintindi, arin po nga na po, imanilin, at saka idondos po, at san. Mga puko at mga kapatid ko, thank you for sharing your mother with Sasmuan. Manilin, yung po anak ko, you once said na maswelo na din taga-Sasmuan. Uli natin lang Lina Cabrero. Metong ngayon lulugod karelo, pero maswelo po naman. Atin pong pamilyang lulugod mo naman, imbalik tayo. Thank you very much for your support, my family, to the people of Sasmuan. Dakala salamat. Maniwala kayo na inalaga nina, kalingang nina, I will not fail you. Ingapagin mo, ikayo po ingakalandam, ing tutubong panalangin, ikayo po sa sandalan po, istong masakit at masakit, aldoldo na kayo pong pasalamatan, at aldoldo na kayong pupuriyan, na pamilatanan ng serbisyo, at lugod po parang mabilog asasman. Kasi bayo po, salamat kay kayo man po, at tinagod, at salamat kay buong Sasmuan, alulugod. Aluguran na kayo naman po. Bengin Diyos po kay kayo man. Viva Prussia! Opo, mga sandali lang po. Yung po kasing nag-share na umalis na dito ngayon, sasabihan lang po si Consia Rory Magtuloy. Tuloy-tuloy ang serbisyo kay Rory Magtuloy. Mga kabalin, allow me to take this opportunity to thank one of our outgoing Sangguniang Bayan member, Consia Ron Magtuloy. Hindi na siya unfamiliar name sa marami sa atin.
dahil sa ilang taon na niyang paninilbihan sa SASMAN. At yung iba pa po, si Consul Arlene Peña, yan po yung mga nagsitapos po sa kanilang servisyo sa Sangguniang Bayan. At saka si Bumulog dahil masaya siya ang buong Candaba, ang lahat ng Candabeño, si Mayor Rene, ang pamilya Estacio ay maglangge dahil sa ibinigay niyong record na kauna-unahang mayor na nahalal sa kasaysayan ng politika ng bayan ng Candaba na nanalo sa 3 rehiyon, ang Kapampangan, ang Tagalog at ang Poblasyon. Na sa aking mga labang pagpolitika, binigyan niyo ko ng record na 2 beses nag-landslide sa panalo. 12,000 noong 2022 at 14,000 ngayong 2025. Kauna-unahang mayor na forever sa bayan ng Candaba. Gusto ko po pasalamatan ang mga taong nasa likod, kaya nandito ko sa harap nyo at nakuha ko ang posisyon ito. Unang-una, alam ko, nanonood yung tatay ko, si Tatang Piling. At siyempre, ang kamiyan ko, Benito Mayor, si Mayora, aking pagpapalagyan. Ang mga anak ko, si Rene Jr. nandyan, wala yung pangalawa, nasa Amerika, si Macy Muning, at ang mahal kong bunso, nandyan, si Mika, na nakakaral sa akin paminsan-minsan. Nandiyan. Siyempre, yung una po ko, si Matthew Rene, si Sidney Nicole, nandiyan, si Gab Rene, at si Tam Rene. Gurme Rene ang pangalan ng mga upo na anak ni Ramsey. No? At siyempre po, ang mga kaibigan ko naging parte ng aking panalo. Mga ganyan ko, sa national, kahit wala dito, gusto kong pasalamatan, palakpakan natin si Congressman Brinby Mondo. At ang kanyang kapatid, nakatabay ko sa maraming proyekto at programa sa Candaba, si Congresswoman Anayon Bondo. Ma'am, pinito kayo ba? Ang naging kaibigan ko, nagkaroon tayo ng mga eskwelahan dito at State University, kahit wala dito, palakpakan natin. Governor dati, Vice Governor ngayon, Dennis Delta Pineda. At ang palaging naggagayad sa akin at tutulong sa atin sa susunod na 3 taon ang ating mahal na gobernador, Nanay Lilia Pineda. At ang itinuturing ko, pang-5 kapatid kong babae, nandito, in-invite ko si Congresswoman Lorna Silverio. Kayo ka. At ang special guest ko, anak ng best friend ko, kaibigan ko, lahat ng okasyon ng pamilya season, kasama ko, palagi ako nasa zona dahil siya ang nag-iibay magpapatuyo ka. Ako, Ilocano ako, party list Congresswoman Crisiel Simpson. Barkada ko sa Manila, masaya kami pagkasama ko, nandyan, kamukha mong artista, si Jake Oson. Araw mo ngayon, pero siya ang masikat. Pangalawa lang ako ngayon, ang nakikita nyo, si Boss Toyo Jason.
ating inihalal na dalawang board member, nandyan ang maganda palagi at magandang tutulong sa atin si board member Kay Nagin at si board member Vince Alaran. At siyempre, gusto ko pasalamatan ang mga kapatid ko. Pwede tumayo sila na lahat. Si Ate Yoli, si Kapitana Sally, si Ate Len, si Ate Emmy, si Kuya Romy, at si Kuya Ronald. Nandiyan ang mga kapatid ko, tumayo sila para makilala nyo. Nandiyan ang ate ko. Ang malaking pasasalamat ko na landslide tayo at naka-meter ako nang dahil sa pamumuna ng tulong ng mga natitiraw na kabaro ang Bebling Kapitan ng Bayan ng Tandara. Pwede ko ngayon sila. Ang mga ex-kapitan na nandyan na walang sawang tumulong sa akin. Pwede ko ngayon sila, mga ex-kap. Siyempre, ang mga nandito SK Chairman at mga ating mga tunay na kaibigan, original man at mga bago, nandyan sila. Maraming salamat. At sa walang sawa, pagtulong ng St. Andrews Batch 82, nandyan sila. Pagtayo yung mga nakapunta sa likod, St. Andrews Batch 82, Kaklasiko Batch 82 St. Andrews. At ang mga kabatch mo, nagdatingan dito ng Adamson University Civil Engineering Batch 82. Nandito sila. Kung po graduate ng pagka-civil engineer. At siyempre, ang mga kasama ko sa munisipyo, ang lahat ng mga department heads at empleyado ng munisipyo. Nandiyan, pwede ito kayo ngayon. At ma'am, sabi kay Dr. Mabing, maraming salamat. Binigyan kami si Dr. Ruel Banyo, nandito. Sa inyo pong lahat na tumulong sa akin at siyempre sa labing apat na pare ng Candaba at ng mga naging parte ng buhay ko personal at laban sa politika sa pamumuna ni Reverend Father Francis Dizon at ni Father Alex Balagtas. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sa aking pong buhay kabataan, hindi ko pinangarap ang manukulan sa gobyerno. Kaya noong ibigay ang ihalala ko bilang mayor ng ating bayan, inalagay ko sa aking kaisipan na ang lahat ng gagawin ko ay yung tama at malinis na panunukulan. Sa aking pong unang taong panunukulan, ang mga proyekto at programa na aking gagawin ay iyong habang buhay na pakikinabangan ng bawat pamilya Candabeño. At yan po ay nakikita nyo sa maraming taong panunukulan ko na bago ang itsura ng bayan ng Candaba. Alam po, ang kabuhayan noong bata pa ako ng maraming pamilyang Candabeño ay ang pagsasaka.
bilang ulo at mayor ng ating bayan, binigyan ko ng atensyon ang lahat ng problema ng mga magsasaka, ang mga ayudang gagaling sa national government ay aking mabilis na ginagawa para sila ay matulungan at makatulong sa kanilang mga pamilya. Infrastruktura kailangan ng ating bayan, kaya agad sa tulong ni Congressman Rimpi noon, ni Governor Lilia Pineda, inilugtong namin ang daan na matagal ng pinangarap ng Candaba, ang Baliwag poblasyon at ang poblasyon Kapampangan Region nagkaisa na at nabuo ang bayan ng Candaba. Mga daan na hanggang ngayon ay pinapaayos namin katabay si Congresswoman Amayor at si Governor noon, Dennis Pineda, at mga tulay, lahat ng kailangan ng bawat barangay. Sa susunod na taon, pangarap ko, bababa ko, pinakamaganda ang bayan ng Candaba pagdating sa infrastruktura ng ating mga daan. Edukasyon na alam ko pinabasusi para gumanda ang buhay ng Cantabeño. Kaagad ang kakulangan natin sa mga high school ay aking binuo at pinagawa. Kaya tabay si Congresswoman Amayor at marami pang high school ang aming gagawin. Nagpapasalamat ako kay Governor Dennis Pineda na ibinigay niya sa maraming bayan. Maswerte po tayo na dito ang Don Honorio Ventura State University, ngayon man, Pampanga State University na ang pangalan na nagbibigay ng libreng college education sa mga Cantabeño at mga katabing bayan natin. Na ito ang susi sa pangarap ko na ang bawat pamilyang Cantabeño mapag-aral ng kolehiyo ang kanilang mga anak. Tayo po ang bayan sa tulong ni Governor noon, Lilia Pineda, na mayroong isang hospital na pinanalakitan at gagawing first level hospital. Mayroon pa tayo dialysis center na nagbibigay ng libre sa mga may sakit dito sa Candaba. At ang pangarap ko na ang mga batang nakatapos ng pag-aaral, bubuksan natin ang Candaba sa mga mangangalapan. Sa tulong ni Congresswoman Ana ng National Government, inumpisahan na natin magiging sentro na ang bayan ng Candaba, ang Santo Tomas, Mexico, Santa Ana, Candaba, Arayat, Bypass Road ay inumpisa na, at kapag ito ay natapos, darating ang maraming pangangalakan at pagbibigay na empleyado sa mga anak ng Candaba. Sa akin po, 4 na laban na panalo. Alam ko lahat, palagi ako pinipersonal, inahatak pababa. Pero si Mayor Rene ay lumaban ng malinis, patas, walang paninira. Kaya taas loob, ipinagmamalaki na pinanalo ako ng mayorya ng bayan ng Candaba. Maraming salamat po sa mga kababayan ko dito sa Candaba. Maraming salamat, Cantabeño. Ang pangarap natin lahat na makamit ang isang bayang tahimik, asensado, at ang pangarap ko sa bawat pamilyang Cantabeño na makapagtapos ng kolehiyong libre ay nakakamit na po natin. Umaasenso na ang Candaba, umaasenso na ang pamilyang Cantabeño. Sa aking slogan na palagi isinisigaw, tulong-tulong sa pagsulong. Sa mga nakalaban mo sa politika, itabi natin ang pamumulitika. Tulungan niyo ako, hindi na ako magre-re-elect. Hindi na ako lalaban sa politika.
Ikaw pa muli ang nabili ninyo. Gusto nyo, Jay, ang artista dito, si Coco Martin, Rene Magliatre. Mayor na muli, fix na ang edad ko, wala nang magtatanong. 48 years old na ko, Mayor sa susunod na 3 taon, Mayor Rene Estacio Maglate. Maraming po salamat at magandang hapon sa inyo lahat. Alam ko po, Kenny, nung alike kayo. Tagumpay tayo ng buwini. It is a victory for every Fernandino. Tagumpay ning tunay laman ning puso na ali masasali, ali bibili, at ali mitatakutan. Dakal pong salamat kaya kayong 127,124 a Fernandino may kipaglaban para king Malaya, San Fernando. Every single vote you gave me, I felt your trust, I carried your hope. And in the silence of my prayers, I held on to your faith. Bagaman, alikuman umig victory party, I saw and felt your celebrations. Vibrant, loud, and full of love in every barangay. Kitang-kita ko po ang tuwa sa kalsada. Migpapakbong kayo po dalan antimong bayong banwa. Melyabit kayong banderitas at balloons antimong fiesta. Peglualyoreng speakers you at den aliwa may nagkilala pang sound system at karaoke antimong birthday party. Kasaya tamo pong kasaya itamong Fernandinos. Mi katerakan, mi kakantahan, at migkulitan king dalan. Peramdam yu po in boses yu. Gilisat ke po in panyambot abungan in panalan. Mula sa ugat, mula sa inventory system, palalakasin natin ang procurement process. At sisiguraduhin natin walang RHU ang mauubusan ng gamot. Ayaw na po natin ng Fernandinong uuwi na bigo o hindi nakakatanggap ng tulong. At tulad ng kalusugan, ang edukasyon po ay pundasyon ng kinabukasan. Kaya ngayong bagong yugto ng ating serbisyo, isusulong na natin ang Cayabe Shoes Project. Magbibigay po tayo ng about 45,000 rubber shoes para sa ating mga ECCD learners at grade school pupils sa public schools. At syempre, hindi po natin kakalimutan ang ating mga estudyante sa City College. May sorpresa rin po para sa inyo. Hintayin niyo po ang design. Alam ko po, sa paningin ng iba, simpleng proyekto lang ito. Pero sa isang batang nangangarap, ang isang pares ng sapatos ay maaaring maging tulay tungo sa mas maliwanag na bukas. Para sa mga magulang, ito'y malaking kabawasan na rin sa gastusin. Pera na maaaring mailaan sa mga school supplies o pagkain. Ang ibinibigay po natin dito ay hindi lang kasuotan, kundi tiwala, dignidad at pag-asa. Sabi nga po ng isang kasabihan, you never really know a person until you
could walk a mile in their shoes. But sometimes, a child just needs a decent pair to begin their journey. At ngayong araw din pong nais po natin ang tuloy-tuloy na progreso sa ating syudad. Kaya't sa ating pangalawang termino, lalo pa nating paiigtingin ang mga programang may puso at direksyon. Hindi po natin nakakalimutan ang ating mga indigents, solo parents, senior citizen, at lahat ng kabilang sa vulnerable sectors. At ngayong first 100 days, isang makasaysayang hakbang ang ating isasagawa. Bubuksan na po ang Rainbow House for the Golden Games. Isang ligtas, affirming at mapagkalingang tahanan para sa ating LGBTQIA+ elders na maaaring nakakaranas ng neglect, isolation o displacement. Hindi lang po ito isang shelter sa Rainbow House. May wellness programs, legal at health referrals, psychosocial support, livelihood assistance, at higit sa lahat, dignidad. Kaya't patuloy nating bubuin at palalakasin ang mga sectoral councils para sa kabataan, kababaihan, PWDs, LGBTQIA+, MSGC at iba pa. Bawat tinig ay mahalaga. Bawat ideya ay may puwang. Magkakaroon tayo ng bukas na konsultasyon upang masigurong tunay na makabuluhan at makatao ang ating mga programa. Hangad din po natin ang mabilis, malinaw at maayos na serbisyo sa ating LGU. Kaya't ipagpapatuloy natin ang digital transformation ng mga proseso para iwas red tape at dagdag ginhawa, lalo na para sa mga nasa business sectors. Mas pinatitibay natin ang koordinasyon sa national agencies at higit sa lahat, ang bawat proyekto at desisyon ay nakaangkla sa facts and data gamit ang CBMS, PAPSEN at iba pang evidence-based tools. Dahil hindi po tayo gumagawa ng plano sa hangin, tayo po ay nagtatrabaho para sa kinabukasan ng bawat Fernandino. Kailangan rin po nating maging laging handa sa mga nangyayari ngayon sa mundo. Mahalaga ang pagiging handa at ang pagtugon sa mga hamon ng climate change o nagbabadyang alitan ng mga bansa. Kaya't kasama sa ating advokasya ang mas pinaigting na disaster risk reduction program, climate adaptation projects, eco-friendly campaigns, at tuloy-tuloy na clean-up drives, waste management, urban greening, at food security initiatives. Maglalagay po tayo ng solar energy systems sa piling pasilidad ng pamahalang lungsod. Layunin po natin na gawing mas episyente, matipid, at makakalikasan ang ating serbisyong publiko. Sa paggamit ng renewable energy, hindi lang po tayo nakakatipid sa gastusin, kundi tumutugon din tayo sa hamon ng climate change. Marami pa po tayong mga proyekto na gagawin, pero ito muna po ang ating tatandaan. Bawat punlang ating itinatanim, bawat basura na ating itinatapon ng tama, at bawat komunidad na ating inaalagaan. Bahagi po lahat ito ng mas ligtas, mas luntian, at mas matatag na San Fernando.
Bilang pangwakas, mga minamahal kong Fernandino, sa bawat kanto ng syudad, sa bawat pintong aking kinatok, sa bawat palad na aking hinawakan, ramdam ko ang bigat ng pag-asa sa inyong mga mata. Ramdam ko ang panalangin ninyo na sana sa kabila ng lahat, manalo ang pagmamahal. Ang laban natin ay hindi naging madali. Hindi ito naging tahimik. Hindi ito ligtas. At lalong hindi ito magaan. Nabugbog po tayo sa salita. Nilamon tayo ng panghuhusga. At aaminin ko po, may mga gabi po na tinatanong ko ang aking sarili, kaya ko pa ba? Pero sa bawat panahong nagkakaroon ako ng mga doubts, bigla kong naaalala na may isang matanda pong humawak sa kamay ko at nagsabing, Mayor, laban mo, pangadida ka. May kabataang lumapit at yumakap sa akin at bulong ng puso niya'y malinaw. Kayo po ang pag-asa namin. Kaya, kayo po ang dahilan kung bakit ako narito ngayon. Hindi po dahil sa apelyido ko. Hindi dahil sa politika. Kundi dahil sa tiwala ninyo na ang pamahalaan ay pwedeng maging makatao, na ang serbisyo ay pwedeng maging totoo, na ang leader ay pwedeng maging ina. Hindi po ito panalo ni Mayor Vilma Valle Caluag. Ito ay tagumpay ng bawat pamilyang Fernandino. Na nangarap kahit mahirap, lumaban kahit takot, at nanindigan kahit mag-isa. Ito ang panalo ng mga nanalig na kahit paikutin ang istorya, ang katotohanan ay hindi kailanman kayang itago ng dilim. Kaya mula sa kaibuturan ng aking puso, maraming salamat po. Salamat sa inyong paninindigan na mas matibay kaysa sa intriga. Salamat sa inyong panalangin na mas makapangyarihan kaysa paninira. Salamat sa inyong boses na kahit sinubukang patahimikin ay patuloy na lumalaban. Ngayon pong simula na ang ating bagong yugto. Nananawagan po ako, hindi bilang alkalde, kundi bilang ina ng lungsod ng San Fernando. Huwag po tayong bibitiw sa isa't isa. Mas lalo po tayong maghawak kamay. Mas lalong palalinin ang malasakit. Dahil ang tunay na pamumuno ay hindi nasusukat sa taas ng pwesto, kundi sa lalim ng pagmamahal sa mga taong pinaglilingkuran. Ang tunay na pagbabago ay hindi nag-uugat sa pera,